Yo, what's up mga master? Welcome sa ating channel, Kyrios TV. So mga master, kumusta kayo? At Happy New Year sa inyo. At syempre, dahil 2021 na, umpisan natin itong channel natin sa panibagong vlog at sa panibagong project. So ito mga master, ang bago nating alaga, ang Honda Tact na 50cc na scooter. So ang year model nito mga master is 1980. So rare na to. Kaya ang gagawin natin mga master is i-restore natin siya. Ayan. I-restore natin siya, i-repaint natin, lilinisan natin at i-refresh natin yung makina. So bago tayo magsimula, syempre sa mga bago lang dito, like and subscribe na mga master dahil marami pa tayong video na parating at i-upload. At yung EMS natin mga master, exclusive motorcycle series, itutuloy na natin ngayong January. So abang-abang na mga master. Kaya tara, umpisa na natin tong scooter natin. Let's go! Mga master, nabaklas na natin lahat. Ayan, naihiwalay na rin natin yung makina dito sa chassis. Natanggal na rin natin ang kanyang mga wirings. So yan. At lahat ng pyesa na nandito sa motor na to is nabaklas na natin. So rolling chassis na lang siya. At ang gagawin na lang natin mga master is lilinisan na natin tong mga pyesa at itong chassis. And then, ready na tayo for repaint. So, let's go! The next day. Master, time check tayo at 10 PM na ng gabi. So hindi na namin natapos lihain itong mga fairings ng ating scooter. So ayan, may mga hindi pa kami naliha. Ito, gaya nito. At yung ibang pyesa na nandoon. So itutuloy na namin ito bukas dahil medyo late na rin. At kasama ko ngayon si Motopew. Siya ang kasama nating gumagawa ngayon dito sa scooter. So bukas, tutuloy natin. Go!
like, ooh, yeah, yeah. My life be like, yeah, yeah. My life be like, yeah. My life be like, be like, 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 my life be like. So heto na nga mga master, ang ating bagong alaga na scooter, ang Honda Tact 50cc na 1980 year model. So ayan mga master, overall na-restore na siya mga master. Bagong pintura na yung kanyang kaha, shocks, chassis, mugs, etc. mga master, halos tapos na talaga lahat. Maliban na lang sa mga konting detail na ganito, yung mga lilinisan lang at papakinangin. And then yung kanyang seat cover, stock pa rin. May mga punit na kaya papalitan namin. Pero overall, tapos na yan mga master. All working na rin siya. Gaya nitong headlight niya, may high end doon na. May flasher na rin siya mga master. Busina, gumagana rin. Tail light with brake light and flasher sa likod syempre. And then yung kanyang push start mga master, isang push start lang andar na. Ganon din sa kanyang kickstart dahil yung makina kinondisyon na talaga nung mekaniko. So yun, syempre shoutout nga pala dyan sa Square One Motor Parts kay Master Jimuel at Master Bukayo na tumulong sa atin na mapatino itong scooter natin. So yan, maraming salamat mga master. At shoutout rin nga pala dyan sa RRM Paint Center. Tama po ba? Shoutout sa inyo dyan mga master nating magaling magtimpla ng pintura. So yan, silang nagtimpla yan mga master. So yun, hanggang dito na lang itong vlog natin mga master. At sana nagustuhan nyo itong bagong video natin. At may bago tayong alaga. Excuse me po. So syempre, sa mga bago lang dito, like and subscribe na mga master. At sa mga master ko naman dyan, na patuloy na sumusuporta sa Kyrios TV, maraming salamat sa inyo mga master. Kita-kits tayo sa susunod na vlog at sa mga susunod pa naming pupuntahang lugar. So mga master,
Thank you, ingat, God bless, at ride safe lagi mga master. Kyrios TV, peace out.